What's up guys? Welcome back for another cooking vlog. For today's hashtag, it's hashtag Kaye is cooking. And ang lulutuin natin today ay sweet and sour meatballs. So, without further ado, ipapakita ko muna ang aking tinanim na spring onions and celery. So, wait. Ayan, ipapakita ko ang aking pinatanim na celery. And, sige lagyan na dyan. Yan. Yan, tumubo na na. Saan? Saan? Ayan. Yan. Ito is spring onions, yan. And ito ay celery. So, try ko siyang try natin siyang kung tutubo ulit. Meron din silang kangkong. Ay, ano to? Kangkong ba to? Kamote pala, kamote. Aloe vera. And ito ang kangkong pala. Yan. Busy ka, ma? Busy ka, ma? Buko mo. Yan, busy si mama mag-garden. Yan. Hindi na bawasan kung soil pa. So, start na natin magluto. Ang ingredients natin sa paggawa ng ating meatballs ay carrots, bell pepper, red onions, garlic, spring onions, egg, celery, flour, pwede rin cornstarch, salt, and black pepper powder. At syempre, ang pinaka-importante, ang ating ground pork. Sa isang malaking bowl, paghalu-haluin lang natin ang ating mga ingredients.
Dahan-dahan guys sa paglagay ng salt ha. Lalo kung ang gagamitin nyo ay rock salt. Medyo matagal kasi itong matunaw. Nilagyan ko ito ng egg at flour dahil ito ang magsisilbing binder. Konting flour lang guys ha. Kasi pag napasobrahan natin ang paglagay ng ating flour, magmumukha itong extender. Ayan, tapos na. Ganito ang magiging itsura niya guys. O diba? Ang ganda ng kulay. After natin i-mix lahat ng ingredients, ipa-fry naman natin siya. So gagawa muna tayo ng balls at ilalagay natin siya sa mainit na mantika. Mas maganda guys kung medyo or half dip yung ating balls para madali itong maluto. Pag naluto na natin ang ating meat mixture, isi-set aside lang muna natin ang mga balls. At gagawa naman tayo ng ating sweet and sour sauce. Para sa ating sweet and sour sauce, ang gagamitin natin ay garlic, red onions, carrots, bell pepper, celery, pineapple tidbits, tomato sauce, tomato paste, and pineapple juice. Ang ginamit ko dito sa pineapple juice guys ay yung ready to drink unsweetened pineapple. Sinama ko rin dito yung juice na nakuha ko from the pineapples. Sa mainit na pan, maglalagay lang tayo ng oil. Ang ginamit kong oil dito is yung used oil dun sa ating meatballs. And nilagay ko na rin ang garlic. Hinintay ko lang siyang mag-brown bago ko nilagay ang ating onions. Next is ang carrots. After ng carrots, nilagay ko na rin ang bell pepper. And yung pineapple juice. Naglagay din ako ng konting water para mabalance yung lasa ng pineapple juice since unsweetened ang ginamit natin.
Nilagay ko na rin ang tomato sauce. Haluin natin. Lagyan na natin ito ng salt. Tandaan guys ha, sweet and sour ito, hindi sweet and salty. Kaya dahan-dahan ulit sa paglagay ng salt. Next is, nilagay ko na ang ating tomato paste. Ihalo lang natin ito hanggang sa ma-dissolve na natin ang ating tomato paste. And since unsweetened ang ginamit natin na pineapple, pwede pa natin siyang lagyan ng ating sugar. And guys, yung paglalagay ng sugar is nakadepende sa panlasa nyo ha. Pag okay na ang lasa ng ating sauce, pwede na natin ilagay ang ating meatballs. Huwag natin kalimutan ng ating black pepper powder. At haluing mabuti. O nga pala, meron pa pala tayong pineapple tidbits. So, ilagay na rin natin. At ang ating celery. And guys, since kulang yung thickness na binigay ng tomato paste sa ating sauce, is maglalagay tayo ng cornstarch and water mixture. Haluin lang ito mabuti hanggang sa ma-blend in ang ating cornstarch and water mixture. Ayan, okay na ang ating sweet and sour meatballs. Ready to serve na siya sa aking family. 2 hours later. Wow! So saucy! Ang sarap tignan, guys. Nakakagutom. Try nyo na rin ito, guys, sa inyong mga kusina. At kung meron pa kayong gustong gawin sa ating hashtag CATHIE'S Cooking, comment down below. Pag kayo mag-alala guys, ilalagay ko na lang ang list of ingredients sa ating description box. I-check nyo na lang. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aming mga videos. Hanggang sa muli, paalam!